Kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Ay, oras natin! 7:27 na ng gabi! Magandang gabi! Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. At syempre, kasama niyo pa rin po. Diego Bandido! At syempre, hindi pa huhuli ang aking Master Sensei. Henyo! Hanggang alas 9 po tayo ng gabi dito sa programa EDSA! Ay, naku mga kabisyo, ikaw ba ay mahilig din sa kakapanood ng mga live selling? Ano bang live selling yung pinapanood mo? Yung nagtitinda ng mga sapatos na nagpapakita ng dibdib? Pero ito mga kabisyo, pulsuhan nga natin tong isang sa mga nagtrending. Naalala niyo po ba si Badyaw Girl? Oo, yung si Badyaw Girl na sumikat sa social media na piniktura na isang badyaw. At nasali pa to sa PBB Teens. Ngayon po, itong si Badyaw Girl, meron po kasi siyang online selling. Marangal na trabaho din naman. Pero ang nakakalungkot lang, marami ang nagbabash sa kanya at binubuli siya habang nagla-live selling at sinabihan pa na, "Mamalimos ka na lang uli!" Parang sa Tarakapi yun, Uy, Jessa! Jessa! Bakit? Grabe ka naman, Jessa! Ayoko nga! Taka lang. Balik tayo doon. Ito, hindi na natin patatagalin to mga kabisyo. Tang, logican na natin to, Tang, ha? Ade, sige, banatan mo. Logican mo na yan. Logican na yan. Okay, mga kabisyo, eto, logican na natin tong issue na to. Ano ba ang leksyon na pwede nating mapulot? Pwedeng makuha dito, pwede nating mahita. Oh no! Bakit ba may mga taong ayaw makitang umaayos ang buhay ng kapwa nila? Bakit nila dinodog show ang mga ito? Diba? Isa lang ang ibig sabihin yan, Tang, diba? Dahil sila man din ay hindi maayos ang kanilang buhay. This is what we call crab mentality. Diba? Crab mentality ang tawag dyan. Ayaw nilang maiwan sa masalimuot na sitwasyon. Ikaw ba naman ganito lang? Logic lang to, ha? Ikaw, isipin mo, kung maayos ba ang buhay mo? Kung masaya ka? Diba? May oras ka pa bang mangbash o mangbuli ng iba? Wala na, di ba? Kasi busy ka na. Busy ka na sa oras mo na i-celebrate mo with your family, with your friends, with your loved one. Dahil nga maganda yung buhay mo eh. Wala ka ng mga oras sa mga pambubuli o pagbabash. Di ba? Pero if you are in a deep trouble in life, naghahanap ka ng pagdidiskatahan. Di ba? Naghahanap ka ng babagsakan mo ng frustration mo sa buhay. Nandadamay ka ng iba kasi ayaw mong malamangan. Hindi po tayo dapat ganito, di ba? Instead, dapat pareho tayo sa sinasabi ni Francis M. Sa kanyang awitin. Yung ano ba yun? 15 years akong nanahimik. Tama ba yun? Sorry, wala pa ng kantang ganon. 15 years ako nanahimik. Sorry naman! Merong awitin siya na yung mga kababayan ko. Ang sabi po doon huwag lumubog, ginawa naman ang susunod.
Iwasan mo ang pagkainggit, ang sa iba'y ibig mong makamit. Dapat nga ikay matuwa sa napala ng iyong kapatid. Ibig kong ipabatid na tayo'y kapit-bisig. Mga kababayan ko, dapat ko malaman nyo. Bilib ako sa buhay ko. Ako ay Pilipino. Aragoy! Maloy ka! Saya, clap your hands. Ang saya, clap your hands. Ay, dapat ganun po mga kabisyo, ha? Dapat matuwa po tayo para sa iba. Huwag yung magbabas ka ng magbabas. Ano ba yan? Siguro hindi ka mahal ng nanay mo. Bakit ka ganyan? Oy, batiin lang natin, nakikinig sa atin, nakatutok sa atin all the way from San Isidro Rodriguez Rizal, ang Papa Jess Pizza House. Ayan, lalong-lalo na kay Mian Fantinalgo Fango na nakatutok sa atin. Bigay naman, Mian! Salamat sa pakikinig at salamat sa pagtutok lahat ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin. Maraming salamat. At syempre, batiin lang natin, nakatutok din sa atin, ha. Ayan, si Pareng Nestor Ilag-Ilag. Ayan, maraming salamat sa inyong pagtutok dito. Syempre, sa pinakamasaya, pinakamaulit na programa tuwing hapon hanggang gabi. Ito ang programang EDSA at this time, bibigyan ko kayo ng isang malupit na awitin. Namit! This was coming from Bon Jovi. Song titled Bed of Roses. Keep it locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Keeping it coming straight until 9 o'clock in the evening. Enjoy the song. And have fun. Oh. No.